Ang kwentong ito ay aking isinulat bilang regalo sa isang kaibigang nagdiriwang ngayon ng kanyang kaarawan. Alam niya na kung sino siya. Simulan na natin ang kwento. Kasalukuyan kaming nasa loob ng mumunting kubo ni Aling Laring. Nakaupo ako sa isang silyang nakatabi sa papag kung saan nakahiga si Ligaya, ang aking kasintahan. Masusing sinusuri ng matandang babae ang mga mata ni Ligaya na hindi na nakakaaninag. Naaalala ko pa noong unang beses kong makita si Ligaya sa paanan ng bundok. Napakarungis ng kanyang kasuotan, ganoon din ang kanyang balat. May hawak siyang tangkay ng puno na nagsisilbi niyang pangapa sa lupang dinaraanan. Kinupkup namin siya ng aking ina sa aming mumunting bahay. Masayang-masaya ang aking ina ng araw na yon dahil sa wakas ay may makakasama na raw siya sa mga oras na umaakyat ako sa bundok para manguha ng panggatong na aming ibinibenta. Naalala ko rin noong unang beses siyang malinisan at mabihisan ng aking nanay ng malinis na kasuotan. Napakaganda niya. Para siyang isang diyosa na kayang magpagaan ng damdamin ng sino mang makakakita sa kanya. Para siyang isang dayuhang hindi na kailangang umiti pa para lamang pumaningkit ang mga mata. Matangos ang maliit niyang ilong. Ang kanyang mga labi, bagaman manipis, ay napakaganda ng kurba at pagkakatikwas. Perpekto ang hubog ng kanyang balingkinitang katawan na may magandang kutis. Ang kanyang mahaba at pulot na buhok ay kisarap pagmasdan kapag sumasayaw sa ihip ng hangin. Sa mga unang linggo ng pamamalagi ni Ligaya sa amin, palagi lamang siyang tulala at hindi nagsasalita. Subalit dahil sa pag-aaruga namin ni ina, unti-unti siyang nagkaroon ng sigla na mapapansin sa kanyang masayahing tinig. Kami ni ina ang nagsilbing mata ni Ligaya, habang si Ligaya naman ang naging kasiyahan ko. Isang beses ay sinalat ni Ligaya ang aking muka. Bago pa man siya makapagsalita, base sa kanyang nararamdaman, inunahan ko na siya. Sinabi kong pangit ako, dahil yun naman ang totoo. Sabi nila, wala raw nilikhang pangit ang may kapal. Subalit kapag nananalamin ako sa payapang tubig ng sapa, tila sinisira ng aking refleksyon ng kasabihang yun. Ngumiti si Ligaya. Mula sa aking pisngi, ay pinadaos-dos niya ang kanyang palad papunta sa kaliwang bahagi ng aking dibdib. Sinabi niyang iniibig niya ako at hindi importante ang panlabas na anyo. Ang higit daw na mahalaga ay ang kabutihan ng puso. Bahagya niyang tinapik ang aking dibdib bago muling ibinalik ang kamay sa aking pisngi. Marahan niya akong inilalayang ilapit ang aking muka sa kanya hanggang sa maglapat ang aming mga labi. Matapos suriin ni Aling Laring ang aking kasintahan, tinapat niya ako. May pag-asa pa raw makakita si Ligaya. Subalit kakailanganin niya ang isang uri ng bulaklak. Ang bulaklak na Miss Dia. Nag-iisa lamang ang bulaklak na yon at tumutubo sa kabilang bahagi ng sapang bato. Walang nagtatangkang kumuha nun dahil mapanganib at binabantayan ng isang diwata. Alam ko ang lugar na yon. Sadyang puno ng misteryo ang bahaging yun ng gubat. Buo ng aking desisyon. Pupuntahan ko ang sapang bato at kukunin ang bulaklak. Si Ligaya lang ang tumanggap at nagmahal sa akin sa kabila ng aking itsura. Kaya wala akong hindi gagawin para muli siyang makakita. Hindi ko na hinintay ang kinabukasan. Nang hapon ding yon, ay pinasok ko ang kasukalang kailangang tahakin. Tanging tubig at tinapay lamang ang aking dala upang mas mabilis ang aking paglalakbay. Tahimik ang loob ng gubat. Tanging huni lamang ng mga kuliglig at mga ibon ang bumabasag sa katahimikan. Bago ko marating ang misteryosong bahagi ng gubat,
may nakasalubong akong isang matandang lalaki. Bigla siyang nabuwal sa lupa, kasama ang kanyang pasan-pasan na bugkos ng mga tuyong panggatong. Hinihingal siya at sinabing may 3 lalaking humahabol sa kanya upang agawin ang kanyang dala. Totoo nga ang sinabi niya, dahil maya-maya lang ay dumating ang 3 lalaki. Imbis na matakot, natuwa pa ako dahil kung anong ikinapangit ko ay ganoon din ang 3 lalaking yun. Hindi pala ako nag-iisa. Mula sa bugkos ng panggatong ay kumuha ako ng pinakamatabang tangkay. Sinabi ko sa matanda na umalis na at ako na ang bahala. Hahayaan ko na lang nabugbugin nila ako hanggang sa makalayo siya. Subalit katakatakang nagsiatrasa ng 3 lalaki. Mukhang natakot sila sa sarili nilang kawangis. Dinaluhan ko ang matanda at ibinigay ang aking tubig. Bilang kapalit, binigyan niya ako ng 1 punyal at 1 pirasong kalamansi. Delikado raw ang aking tinatahak at baka sakaling magamit ko ang mga yon. Ipinagpatuloy ko ang paglalakad ng mahigit 8 oras pa. Biglang may lumundag sa aking hayop. Isang itim na batang unggoy na kumapit sa aking leeg. Akmang bubugawin ko yon nang biglang sumulpot ang isang malaking aso. Puting-puti yon at may siyam na nangangalit na ulo. Bawat ulo ay naglalabas ng matutulis na pangil at naglalaway na bunganga. Hindi na ako nag-aksaya ng panahon. Mabilis akong tumakbo pabalik, pasa ng batang unggoy. Lalo akong nanghilakbot ng ang 9 na ulo ay naghiwa-hiwalay at naging 9 na puting aso. Naabutan nila ako at napaligiran. Bago pa man nila ako sugurin, mabilis kong tinanggal ang telang may lamang tinapay at ibinato yun palayo. Agad yung dinaluhan ng mga aso. Sa pagkakataong yun, muli akong tumakbo at nang walang pag-aalinlangan ay tumalon sa isang bangin. Mabuti na lamang at tubig ang kinabagsakan namin ng unggoy. At maswerte dahil sa malalim na parte pa kami nahulog. Minasdan ko ang paligid. Kapag sinuswerte ka nga naman, iyon na ang sapang bato. Nagpalinga-linga ako upang hanapin ang aking pakay. Subalit hinila ng unggoy ang aking pantalon. Tila gusto niyang sumunod ako sa kanya, kaya yun ang ginawa ko. Dinala niya ako sa isang kubo kung saan may isang pamilya. Nakaratay ang nanghihinang ama at ang 5 nitong mga anak. Habang ang ina ay tahimik na humihikbi, yumakap ang unggoy sa ginang, dahilan upang mapansin niya ako. Ayon sa ginang, anumang oras ay babawian na ng buhay ang kanyang pamilya. Walang ibang gamot kundi ang bulaklak na misdiya. Nag-iisa lang ito at napakadelikadong makuha dahil sa diwatang nagbabantay. Kamatayan ang mahulog sa natatangi nitong ganda. Nag-abang ako ng gabing yon, kasabay ng madaling araw na hangin. Sumibol at namukadkad ang napakagandang bulaklak, ang misdiya. Agad ko itong tinakbo upang lapitan. Subalit biglang sumulpot sa harapan ko ang isang napakagandang babae na walang saplot at nagliliwanag. Inilapit niya ang kanyang mukha sa akin. Siraulo lang ang lalaking tatanggi sa kanyang halik at isa nga akong siraulo. Dinukot ko ang punyal at itinarak sa aking hita. Gusto kong ituon ang aking atensyon sa kirot ng sugat upang maalis ang tingin sa kanyang katawan. Subalit hindi sapat ang kirot upang pawiin ang aking pagkahumaling. Dinukot ko ang kalamansi, hiniwa ito, at matapos sipatin ang posisyon ng bulaklak, ay ipinatak ko ang katas sa aking mga mata. Napakahapdi nun, kaya hindi ko nagawang idilat ang aking mga mata. Sa isang iglap, dinamba ko ang lugar kung saan tumubo ang bulaklak at mabilis itong binunot. Nang muli kong maidilat ang aking mga mata, wala na ang magandang babae. Tanging ang ginang at ang unggoy na lamang ang nasa harap ko. Umiiyak sa sobrang tuwa. Ibinigay ko sa ginang ang bulaklak
dahil masakit makakita ng isang ina na mawawalan ng pamilya. Nilisan ko ang kasukalan at bumalik sa kubo ni Aling Claring nang walang bitbit na bulaklak. Ikinuwento ko ang lahat. Tinapunan ko ng tingin ang natutulog kong kasintahan. Bigla kong binunot ang punyal at gamit yun ay dinukot ko ang aking dalawang mata. Napakasakit nun, pero hindi kayang talunin ng anumang sakit ang tunay na pag-ibig. Sinabi ko kay Aling Claring na siya na ang bahala. Umaasa akong makakakitang muli si Ligaya gamit ang aking mga mata. Subalit sa halip na kunin ang aking mga mata, ginabayan ng manggagamot ang aking mga kamay pabalik sa aking muka. Nawala ang kirot at muli akong nakakita. Si Aling Claring ay nagpalit anyo at naging isang magandang babae na nagliliwanag. Ang batang unggoy ay naging diwata rin. Sa labas ng bintana, natanaw ko ang matandang lalaki, ang 3 lalaking humahabol, ang 9 na aso, at ang pamilya sa kubo. Lahat sila ay nagbagong anyo at naging mga diwatang nagliliwanag. Ibinaling ko ang tingin kay Ligaya. Sumulpot sa tabi niya ang diwata ng sapang bato at hinaplos ang kanyang mga mata. Nanumbalik ang kanyang paningin. Tinawag ni Ligaya na ate ang diwata. Sinabi ng diwata na tama nga si Ligaya. Mayroon pa palang tao na may busilak na kalooban. Hindi na raw siya mag-aalala sa kanyang kapatid dahil nasa tamang tao na ito. Pagkatapos nun, sabay-sabay silang naglaho na parang usok. Nawala ang 24 na diwatang kamukha ni Ligaya. Ang tanging pinagkaiba lang, sila ay nagliliwanag, habang si Ligaya ay hindi. Dahil ang buhay ko ang pinagliwanag ni Ligaya.